Ito, sabi niya rito. Another alleged corruption in the Duterte administration exposed by Ramon Tulpo himself. Ngayon, kapanalig na nila ito eh. Pero tanggal na ito sa Philstar. On Philippine Star column Sentinel on September 10, 2022. Overpriced ng 98,000 pesos ang kada unit ng biniling 1.346 Farm Tractors ng Philippine Center for Post-Harvest Development Mechanis Mechanization sa ilalim ng Department of Agriculture sa pamumuno ni dating Sekretary William Dar Inexpose ito ni Montulfo. Pinaniniwalaan ni Maharlika ngayon ang mga panulat nitong si Montulfo. Bakit hindi mo paniwalaan Maharlika? Ngayon ay noon si Montulfo tungkol sa korapsyon ng nakaraang administrasyon partikular sa Duterte eh ay na sa Department of Agriculture. In particular, babasahin ko ang post na to ni Ramon Tulfo na sinir ni Mr. Benji Contreras. Sabi niya dito, September 10, 2022. Kumbaga, ito ba yung una sandali ah. Ito ito. Kumbaga, sa sobrang tutok niya sa kanyang gera laban sa ilegal na droga, Si Montol Pao nagsasalita dito, hindi ako ha, ah. binabasa ko lang. Hindi alam ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nangyayari sa kanyang sariling bakuran. At narito ang pinakahuling natuklasan. Ang pagbili ng 1,346 farm tractors ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization or PILMEC ng Department of Agriculture na napatunayang overpriced ng 98,000 pesos kada unit. Ibig sabihin, may nakakuha ng humigit kumulang 130 milyong na kickback. Plunder ito. Kung totoo ito, ha? Kasi so, 50 million pesos lamang ang amassing of wealth ay may kukonsidera ng plunder para sa isang public servant na pinagsamantalahan ang kaba ng bayan. Tuloy pa natin. Ang irregularidad ay tila nangyari noong panahon ni Agriculture Secretary William Dar, isa sa iilang tapat na opisyal sa Administrasyong Duterte. Hindi maaring malaman ni Dar ang tungkol sa irregularidad sa PILMET na nagtatamasa ng sukat ng otonomiya mula sa Departamento ng Agrikultura. Dahil sa otonomiya na ito, ang mga opisyal ng PILMEC ay maaaring makabili ng kagamitan ng walang pag-oprobra mula sa kalihim ng agrikultura. O, oh. Basahin ang karagdagang detalya sa kanyang kolum, Sentinel, pero tanggal na ito si Montulpo. Pero still, nandun pa rin yan. Ano? Yan ang totoong pangyayari. May problema sa larangan ng agrikultura sa nakalipas na mga administrasyon, in particular sa katatapos na Duterte administration. Kaya nangyayari ang mga problema na ito. Tapos isisisi ninyo sa ating Pangulong Bongbong Marcos kung bakit tumataas ang presyo ng mga agricultural products dito sa bansa po natin. Tuloy natin ang pakikinig dito po sa balita mga tol. Sabi naman ng mga magsasaka sa Occidental Mindoro, kina Senador Risa Hontiveros at dating senador Kiko Pangilinan, hindi dapat bababa sa isang piso kada kilo ang presyo ng sibuyas para mabawi ang kapital. Kulang din daw sila sa cold storage facility kaya sila nalulugi. Sabi ni Hontiveros, dapat magka microfinance program para hindi mapilitang ibenta ng mas mura ang kanilang ani hinanakit pa rin daw ng grupo ng onion farmers ang hindi anila pagkonsulta sa kanila ng Department of Agriculture sa taong-taong pag import ng sibuyas. Sa taong-taong pag import ng sibuyas. Oh, kung sakali mang nag-fail ang kasalukuyang gobyerno sa pagkonsulta sa kanila, hindi ko alam kung ano ang masasabi ko dyan. Pero naniniwala ako na walang naging pagkukulang ang ating gobyerno sa kasalukuyan dahil anim na buwan pa lang naman eh. Yung importations is produkto ng pag-aaral sa mga nakaraang panahon. Ibig sabihin, taon-taon, ang Duterte administration, ang Aquino administration, at mga nakalipas pang administrasyon, hindi nagkakaroon ng kaukulang pagkonsulta ayon sa mga ito sa kanila para po makontrol ang pag-aangkat ng sibuyas. Huwag nilang isisi ngayon sa ating pangulo lalong-lalo na itong si Claire Contreras pinalalabas niya na ang first lady ay may alam sa mga smuggling na nangyayari pati ang kapatid nito na si Mr. Martin Araneta isang